katulosan sa tuyang pagtabang partner. Punong-puno kita ngunyan ni na pagtabang, pagtatao partner ning kaugman sa mga estudyante. Siyempre may manggagana ning tablet, may manggagana man ning cash partner. Kaya ngunyan, diretso kita sa tuyang pagtabang medical partner sa sa mga bagay na dipisil na mangyari sa sarong tao partner itong ma-stroke ka. Aram mo kung nata partner pag na-stroke ka, posibleng day ka na makahiro, day ka makakakan, kay puwan ka pang asikasuhon partner. Ani ba nga ni kayo, naririmati na. Diro-diretso yan partner. Ani ba man, medyo naapektaran ang... Pagtaram. Pati ang paglakaw. Kaya tubod ka paghiro. partner na dipisil ang ma-stroke. Oo. Aha. Yan partner, ang pigsa sa parngo niya nin sarong nanay sa Banwaan Kanuwas. Biston ta si Nanay Susan sa istorya ni Aika Ferry. Sa madilim na sulok na ito ng bahay ng 57 taong gulang na nanay na si Susan Rowaring sa bayan ng Uwas Albay, nagsisimula at nagtatapos ang kanyang araw-araw na buhay. Hindi na nakakatayo si Nanay Susan dahil sa pagkakaparalisa, kaya maghapon na lang itong nakahiga at nakaupo. Kwento ni Nanay Susan taong 2019 noong siya ay ma-stroke. Maliban sa hirap na sa pagkilos, ay hirap na din siya magsalita, kaya napapaiyak na lamang siya sa kanyang kalagayan. Mahirap. Kaya wala akong magawa eh. Hindi ako makakilol. Pero kung nakakilol ako, di na lang ganito. Wala, nagdadasal pa rin ako. Naglulosary pa rin ako. Sa gabi na, nagdadasal pa ako. Matulog pag-gising, ganun din. Dala ng pagkakahinto sa hanap buhay sa pagtitinda ng ulam, idagdag pa ang pasakit ng pandemya, aminado si Nanay Susan na masaramdam niya ang hirap ng buhay. Tanging sa tulong na lang ng mga kamag-anak umaasa ang mag-asawa. Palaging nakaalalay sa lahat ng pinagdaraanan ni Nanay Susan ang kanyang asawa, kaya labis na lamang ang pasasalamat niya sa kabiyak. Sa ngayon, hiling ni Nanay Susan na mabigyan siya ng asistensya para makabili ng kanyang mga gamot. Pampers, yun ang number 1 kailangan ko. Sa kabila ng pinagdaraanan ay nilalakasan na lamang ng mag-asawa ang pananampalataya sa Diyos na darating ang araw na gagaling si Nanay Susan. Yan mga ka-aksyon partner si Nanay Susan. Kanuwas Albay. Kanuwas Albay. Nailing mo partner si Nanay Susan, garo mistisahon, ano? So, maski arog kayo na nangyari sa iya, hiling man giraray ang kagayunan ni Nanay Susan. Ngunyan partner, makakaibahan ta sa studio ang agom ni Nanay Susan, si Tatay Roger. Agom ni Nanay Susan. Tatay Roger, maray na paghahapon, Roger. Maray na hapon din Ang po. apelido mo po? Roaring. Ruwaring. Ang spelling niya, Roaring. Roaring as in Ayan. roaring. Oo, mga taga saan po ang origin kan Ruwaring? From Uwas mismo. Uwas Pakiran mismo. nilang po, pakiran nilang po. From Uwas mismo kami. Sa Insawas. Sabi kan ama ko, gumabaw da. Gumabaw. Gumabaw, Uwas. Opo. So, Tapos- pirang taon na po kamo tatay mag-agom ni Nanay Susan? Almost 40 na. Almost 40 years. Pero may mga aki po kamo. Ang aki ni, Saro, nasa Cavite. Nag-aadal pa siya. Unwed mother. Dahil naka-graduate Opo. in high school. 16 years old siya kito. Nagka-boyfriend. Nagka-boyfriend. So, ngunyan po tatay, pirang taon na po kang na-stroke si Nanay Susan? Since 2019. 2019. Bagong uwi kami dyan noon sa Uwas. Saan kayo dati naninirahan? Actually, nasa Bacoor kami. Sa Cavite. Bacoor, Cavite, opo. So, 19, 20, 21, 22. Mga 3 3 years na. Hindi ko makwento. Sige po, opo. Sige, at maganda na yan Opo, may kwento mo tatay kasi lagi na lang si Aika Pere ang may kwento eh. Oo, dapat ikaw Ikaw naman naman. ngayon tatay. Ano po yung kwento? Pero pakilapit lang po ng microphone. Nung mag-graduate ako ng college, for 9 years, 1981 yon hanggang mga 1989, nagtrabaho ako sa Cultural Center of the Philippines. CCP, CCP. opo. Then, from CCP, mga almost 3 years, lumipat ako digdi sa Legazpi, sa OWA. Okay. So, Office Overseas Overseas Welfare Administration. Welfare, opo. Welfare Administration. Nung election, 1992,
Because nung ambition, kaibigan, napasali ako noong 1992 sa election sa UAS. Then, di man sinuwerte, nawalan ng trabaho. Opo. Bumalik ako ng Maynila. Sa mga kaibigan, kaklase, nung panahon na kapagtayo kami ng security agency, tapos di naman nag-prosper. Then another kaibigan na naman, nag-set up ako ng recruitment agency, mga 1996. Hindi naging maganda. Iniwanan ko Opo. yung recruitment agency na yon. So, 1996 pa lang yan. 1996. Oh, medyo mahaba pang Mahaba taon. pa. Sa madaling Okay. sabi po, Tapos, tatay, marami po kayong Nung mga... iniwanan ko naman yon, na naitayo kong Pinagdaanan, recruitment opo. agency, nakapag-set up uli. Mga anong taon na po yan? So, in 2001, Ay, Yan, malapit na. malapit na. 2001. Aha. Mga 20 years na lang. naging president ako ng recruitment agency uli. Okay. So, pagkatapos nun, itong mga 2013, Yan, malapit na. Mga kuha na lang, 9 years na lang. 2013, na-shock ako nung sulatan ako ng Malapit-lapit, POA. opo, palapit-lapit po. Nung POA, na-disqualified na ako sa recruitment agency. Because yung naitayo ko noong 1996, na-cancel ang lisensya ng POA. So nadamay ako doon yung present na agency ko, inis na apart incorporator na ako, na-disqualified ako. To cut the story short po, tatay, marami po kayong pinagdaanan para po patuloy na harapin ang buhay. Opo. So ngayon po, tatay, eto po yung sitwasyon nyo, medyo doon sa meron kang panahon, meron pa kayong sariling pera, ngayon po medyo lubog po dahil sa kahirapan. Mawala na ako na sa ma-disqualify na ako. Opo. 2013 yan. O, konti lang yung pera. Kasi di ko naman inisip na mag-set up doon sa ibang lugar. Gusto ko talaga umuwi dito. Pakilapit lang po. Opo. Gusto ko talaga umuwi dito sa Bicol, sa Uwas. Uwas. Wala ng pera. Mm. So, uwi kami dito. So, mga 2019, nasa Uwas na kami. Pakilapit lang po, pakilapit. Mga January noon. Pagdating ng May, doon na inatake yung asawa ko. Ayun. So, nung nandyan na kayo sa UAS, ano po ang kabuhayan po ninyo? Pagdating namin dyan, sa konting perang nasa bulsa, nagtinda-tinda kami ng ulam. Nagtinda-tinda kami ng ulam, luto kami, mga 3 klaseng ulam sa umaga. Mga 2 naman sa, 3 naman sa Tanghali. tanghali. Nasusustain po yung Nasustain pangangailangan. na yung pagkain namin. Opo. Yung may libre man lang yung pagkain namin. Opo. Yung anak nyo naiwan sa Cavite. Naiwan sa Cavite. Sa tingin niyo po, tatay, siguro yung mga pinagdaanan niyo, isa sa mga rason kung bakit ganyan po yung nangyari kay misis niyo. Hindi ko masabi. Opo. So, ngayon po, dahil na-stroke yung inyong asawa, natigil ho yung kabuhayan ninyo. Natigil po. Ano hong pinagkakaabalahan nyo ngayon? Siya, di naman nakatapos nung contribution sa SSS. Meron din siyang PWD 2,500 A month. a month. Yun po ang kabuhayan. Yun po yung pinagkakasya po ninyo sa pagkain, gamot. Opo. So, ikaw po ang pinagkakaabalahan mo na mag-alaga sa iyong misis. Yun. Ayun. Sakto. Opo. So, ngayon po, nandito kayo sa Tabang Ora mismo ng Ako Bicol. Ano ho ang may paglilingkod ni Congressman Saldi at ng Ako Bicol sa inyo? Ang needless to say po, ang kailangan ng asawa ko, number 1, wheelchair. Opo. Tapos, yung medicines, tapos Maintenance po. Maintenance. Yung pang-araw-araw na gasto. Ang nahihingi namin minsan sa mga kapatid, hindi naman regular Hindi yun. sapat. Hindi sapat. Opo. Okay, sa ganyan partner na pagkakataon, Nakarating yan. Nakarating po yan kay Congressman Saldi at ito po ang
assistance, financial assistance po galing kay Congressman Saldi ng Ako Bicol. Tanggapin niyo po ito, tatay. Ayan. Maraming salamat po, Congressman. At saka, Saldi ko. Alam niya ho na medyo talagang walang kabuhayan, kaya kahit papano may padala pa siyang food pack Ayan. para naman may konsumo. At syempre, tatay, narinig ko po din, sinabi niyo din po na kailangan ni Nanay Susan ng wheelchair. Oo. Ayan po, ipinapangako po namin sa inyo na pag dumating na po yung Supply wheelchair, na wheelchair. kasama po si Nanay Susan sa mabibigyan. Salamat po. Maraming salamat po. So, ano ho ang inyong masasabi sa Ako Bicol at saka kay Congressman Saldico? Noong 2010 pa, narinig ko na po, alam ko na may Ako Bicol. Opo. At alam ko rin kung paano sila tumutulong sa mga kababayan natin. Mula pa nung mga taon na yon hanggang sa ngayon. Na napatunayan mo? Na napatunayan ko na. Tumutulong nalapitan talaga? Ko, tumutulong talaga. Ayun. Sa pamagitan ni Congressman Saldico at ng Ako Bicol. Ayan. Maraming salamat, tatay. Oo. Hiling Sana po namin makarecover. na sana makarecover po si Nanay At Susan. yung wheelchair partner. Sana Pangako po yan. makarating sa lalo madaling Opo. panahon. May bibigay po yun sa inyo po, tatay. Kay Okay. Nanay Susan.